Kamusta mga kako-accountants? Matapos nating talakayin ng assets ay ngayon naman ay pag-uusapan natin ang liabilities. Ano nga ba ang liabilities? It is a present obligation of the enterprise arising from past events, the settlement of which is expected to result in an outflow from the enterprise of resources embodying economic benefits. Mayroong dadalawang component ang definition na ito. Una ay ang word na obligation. Paano ka nga ba nagkakaroon ng obligasyon? Kasi mayroong nangyari or past events na nagdulot dito. Tinatawag itong obligating event. Ang obligasyong tinutukoy ay maaaring legal. Ibig sabihin, ang pagsisettle ng obligasyon ay dahil sa mayroong batas na nag-oblige sa iyo. Halimbawa nito ay ang tax o buwis. Obligado kang magbayad ng tax dahil ito ay nasasaad sa batas. Ang obligasyon din ay maaaring constructive or hindi legal. Ang ibig sabihin ng constructive obligation ay ito ay obligasyon na nagbunga sa kadahilanan na umako ka ng responsibilidad para sa kabilang partido, base na rin sa past practice or published policies. At dahil dito, ay nag-create ka ng valid expectation na babayaran o gagawin mo ang responsibility. Bigyan natin ng halimbawa. Si Anthony ay nagbenta ng 100 sapatos noong January. Policy ni Anthony at ito din ay nabanggit niya sa kanyang mga customer na kapag masira ang sapatos sa loob ng 6 na buwan, ay libre ang repair nito. Pagdating ng May, si Adrian, isa sa mga customer, ay bumalik kay Anthony at ipinakita ang sapatos na mayroong sira kasama ang naitagong resibo o di kaya warranty. Dito ngayon nag-arise ang tinatawag na constructive obligation ni Anthony. Pangalawang dapat i-emphasize sa definition ng liabilities ay transfer economic benefits. Ang pagsisettle ng obligasyon ay umaakiwat sa outflow of resources na maaaring payment of cash, transfer of other assets, provision for services, replacement of the present obligation with another obligation. Halimbawa nito ay, si Anthony ay may utang na 100 pesos kay Adrian. Nung pumunta sila sa Jollibee para bumili ng Chicken Joy na worth 100, sabi ni Adrian ay wala itong pera. Ngayon, uutang siya kay Anthony. Ang obligasyon ni Anthony kay Adrian at ni Adrian kay Anthony ay nag-offset. Conversion of obligation to equity. Ito ang sitwasyon na kung saan ang pinagkakautangan ay naging may-ari ng kumpanya. Halimbawa nito ay, si Company A ay nagpautang ng malaking halaga ng pera kay Company B. Imbis na bayaran ni Company B, sinabihan niya si Company A na gawing investment sa company ang inutang nila at maging isa sa may-ari ng kumpanya. Kagaya sa assets, ang liabilities ay classified into current and non-current liabilities. An entity shall classify a liability as current when it expects to settle the liability in its normal operating cycle, it holds the liability primarily for the purpose of trading, the liability is due to be settled within 12 months after the reporting period, or the entity does not have the unconditional right to defer settlement of the liability for at least 12 months after the reporting period. Mapapansin nyo ang numbers 1 to 3 ay exactly the same sa criteria to classify assets as current. Sa pang-apat na criteria, ang ibig sabihin nito ay walang kakayahan ang umutang na mag-refinance or in layman's term, pahabain ng utang ng more than 12 months with the same lender on similar terms. Tingnan naman natin ang mga halimbawa ng current liabilities. Una ay accounts payable. Ito ay kabaliktaran ng accounts receivable. Ito ay utang mo sa iba dahil sa pagbili mo ng pautang or purchasing on credit. Notes payable. Ito naman ay kabaliktaran ng notes receivable. Sa payable na ito, ikaw ang maker or nagsulat ng note or kapangakuan na magbabayad ng amount of money at a specified future date. Accrued liabilities. Ito ay utang mo sa iba para sa mga unpaid expenses. Halimbawa nito ay salaries payable. Utang mo sa empleyado dahil sila ay nagtrabaho sa iyo. Utilities payable dahil nagkonsumo ka ng kuryente at tubig. Interest payable
dahil ikay nangutang, at taxes payable dahil nasa batas na kailangan ka magbayad ng buwis. Unearned revenue. Ito ay sitwasyong nakatanggap ka ng pera mula sa iyong customer bago ka pa mag-provide ng services or goods sa kanya. Once makapag-provide ka ng services or goods, ang unearned revenue ay nagiging revenue. Current portion of long-term debt. Ito naman ay portion ng long-term debt na kailangan bayaran sa loob ng 1 taon or 12 months from the balance sheet date. Lahat ng liabilities na hindi pasok sa criteria ng current liabilities ay classified as non-current liabilities. Halimbawa nito ay mortgage payable. Ito ay long-term debt na kung saan may naka-pledge na asset as security sa creditor. Halimbawa nito ay ang pag-utang mo sa bangko ng malaking halaga ng pera for bank security. Plinedge mo ang kondo mo bilang pangbayad sakaling di ka makabayad ng utang. Pangalawa, bonds payable. This is an obligation in connection with a bond on which there is a contract between yung issuer at lender specifying terms of repayment at saka interest to be charged. Dito nagtatapos ang lecture ko tungkol sa liabilities. Sa susunod na episode ay i-discuss naman natin ang equity at ang isa sa component ng equity, ang income summary. Hanggang sa muli, Kako Accountants!